Good morning! Ayan! So, dito kami ngayon sa kaya? Pangasinan. Kasama ko ang Hoti family. Ito yung aking, anong tawag na sa'yo naan? Ang president ng fans club ni Manang Maria at si Doc. Oh, pogi ni Doc. Oh, nakabalagot kasi. Ayan, so ngayon, kaalis lang namin ng Manawag. Doon kami natulog sa bahay ni shout out Madam Heidi. Ayan, maraming salamat. Ngayon, papunta po kami ng Bulinaw. Ayan. So, update namin kayo. Kung anong oras tayo malis pala? Update tayo. 7:35 kami umalis dito. Titingnan namin kung ilang hours ba namin susungin ng traffic. Yes, kasi sabi nila traffic na daw. So dyan muna kayo, bye-bye. Sandito na kami sa Mabuhay. Dagukan. Nasa Dagukan na kami. Mabuhay, anong mabuhay yun? Dagukan. Hi kayo, hi. Hi guys. Welcome to my vlog. Ano na to, Doc? Pagkaraan ng 4 na kilometro, kumanan sa Binmali, Lingayen via Cuybaol. So, dito na to kami sa Binmali Road ba to? Binmali? Binmali! Gusto ko dito na lang tayo eh. Ano bang bundok yun? Tayo siya daw. Ay, anong bundok yun, Doc? Tralala. Tanong mo kaya Dora. Bundok ng ano yan yata yan eh. 6.5 kilometers. Uy, baka makalimutan mo yung palengke ha. Sa New Zealand ka na. Dito na po kami sa New Zealand! Ito sa marinig tayo. Province ng Pangasinan. Eh, may puno-puno kasi nakaharap. Abasin mo rin ha. Ganda. Pa-drive mo sa akin. Tanang-tanang na yung bundok. Doc, Lapit akin na. natin. Ako na. Pagod ka na? May maraming NPA dyan. Wala! Manatili sa kanan patungong Lingayen Labrador Diversion Road. Kahit pa kaya patuloy mo. Kumanan sa 202. Anong oras na? Dito na kami sa Labrador. Anong oras na? So, mawala pa namang traffic. Yan. Eto pa traffic. Okay, mag-iwalay din kayo. Kala nyo. Ano pala sila? Dito. Kakaliwa siya. Dito na rin. Eto na nga yung sinasabi nilang traffic. Kaya dito na kita. Isa na lang kotse. Sa bakit? Oo, sa gadad. Lima kayo na. O, yan. Okay na yan. Swal na. Ulit mo ito, kala ko na. Minsan din kami sila. Ay, nako! Ayan, so andito na kami sa Alaminos. Anong oras na? 10:60. Woohoo! Malapit na kami. Fruits. Pakuan eh. Walang gaganda pakuan. Mahal yung color yellow.
3 for 100 daw. Pakuan kayo dyan! Kailangan yung gamit kong camera, yung isa kasi matagtag. Yung nahawakan. Di ba may stand yun? Ito, bunny. Ngayon pa nga lang eh. Lisensin mo lang kami. Bulinaw na to, ito na yung zigzag. Pag sigsag pa, buli na. Pinanood ko. Di ba pwedeng pabigyo? Pabagyo. Pabigyo. Pabagyo. Ano ka? Ganda, oh. Patayin ko na to ah. Hindi pa! Ayun. Huwag mo patayin. Baka hindi tayo makarating. Bakit mo makarating? 17 kilometer pa eh, papatay. Gulit, galit ko. Sige, sige, ngayon nga. Ngayon, ngayon! Ay, mahal na malapit na. Plastic mo. Doon mo sumayo. Ito ko sasayaw sa'yo. Pag nasayaw ka sa akin. Anong klaseng sayaw yan, ha? Anong sayaw? Anong sayaw? Zigzag! So, dito na kami sa Baguio. Baguio. Kala ko ba sa ano tayo? Ba't Baguio na to? Maganda siguro yung paggabi may ilaw. Ano? Wow. Oh, diba? Oh, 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 oh. Video-video ka, hindi mo naman pinapa. Video ka, hindi naman naka-on. Paon! Gusto mo i-post ko pa yung ano mo eh. Nasaan? Hindi ko makita. Welcome. Ay, bulinaw na kami! Yoo! Para na meron siyang pasokan daw. Ay, hindi mo sinabi. Ano nangyari? Stopover. Stopover. Oh, ang saya nila. Huwag talaga sila. Masaya yung ganyan. Ano? Yay! Lapit na kami! Adventure talaga to eh. To San Francisco. Oy, mamimili kami ng aming ulam na isda. Tingnan natin. Ay, hindi naman pala bango. Ha? Iko, maliliit. Ay, malalaki naman ka. Ano yung... Ano ba? Ito? Dagupan ba yan? Hindi. Ah, bulin. Magkano ang hipon? Magkano? Pero yung bangus niya medyo malaki-laki o big na. So, pwede na yan? Malit na yan. Ah, oh, maliit na. Madam Plato. Ano madam? Yellow pig. Ano yung ito? Anya ito yung abangos, ma. Hangad bangus dagupan natin niya. Dagupan madam kapong malag di bulinaw. Nataba atoy? Anya atoy? Atoy win... Ay, atoy win atoy. Ito ba? O, saan ka? Ano ba? Dalawa na lang. Dalawa bilhin? Gano'ng kalaki? Duwada madam. Wait lang, ate ha. Ito isa. Itong isa. Itong isa. Isa lang madam. Yan isa. Tapos, pila ka sa isa. Ah, ba't naman? Yan.
Pwede na siguro. Ano, bangus lang ba? Pati ihaw? Okay na siguro pag meron na, pag ano ulit. Magkano lahat? Isa pang 60 po. Madali na ba? Iuling pa pala. Ano ba? Okay na? Bigyan mo. Okay na? Sila na? Ah! Ako na! Ay, ang init! Ang init! Alis ka dyan, dyan. Mabasa ako. Madali nyo rin yan. Ipule! Ano, dudurugin na. Matanggal mo yung mga soft drink muna. Ano na kakay, madam? Hindi, dagan pa kuya. Para madali matunaw. Tama na yan kuya. Ba't andun yan? Ang dami. Dok, uso pala dito yung mga ano. Dito lang ba yan? Hi! Welcome to Liberty! Hindi makain. Ay, basta pumasok ka dyan. Magantay na lang tayo. Oo nga, pwede ako magpapili. Saan? Tawagan ko lang si ano. Liberty's Beach Resort. So, ayan siya, yung beach nila. So, ito yung aming tutuluyan. Hi, Gracia! Ayan. So, ngayon pwede na kami pumasok. 2 PM ang check-in, pero okay na daw. Nalinisan na. Naka-out na. So, papasok na kami. Magbitbit ka na yan. Hindi ko anong pwede mong bitbitin. Ito bigas. Yan, tsaka yung ano natin, yung maleta. Huwag ka na lang muna umalis dyan. Walang ano. Ayan si Nico. Dali mo yan, tapos ano, tanggal mo yung slipper mo ha. Tapos balik ka para magbitbit. O, yung bahay nyo. Jesus! Pa, pwede labas yung lamesa. Ah, sige, thank you. Pag may kailangan kami dyan ka lang naman ah. Okay. Pwede daw labas yung lamesa natin. Pwede daw labas yung lamesa natin dyan. Sa ano? Ay, ka muna. Saan lalabas? Diyan. Ito lamesa na to? Yes.
Bliss Beach Resort. So, dumating kami dito ng 12 p.m. Di ba na? 12 p.m. So, ilang hours yun? Kasi umalis kami doon ng, sa Pangasinan, umalis kami ng Manawag ng 7:30. 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, 11:30, 12:30. Almost 5 hours. Kasi nga, sa Sual, napaka-traffic. So, pero andito na kami. Ayan. Abangan nyo yung namin, mga vlog namin sa kung ano yung mga activities namin dito for 2 days. Bye!